tayo ng boundary ng Corac, Pampanga, and Angeles. Kukunin po natin yung sasakyan para po meron po. Right now po, nagko-commute kami ng motorcycle. Parang nasa kabayo kami. Parang nasa kabayo kami kasi ginagawa po yung daan dito sa Macabebe, San Gabriel. Kasi kung sa bahay na ginagawa, dito lang ako. Sige po, pupunta po kami. Ay, nakapita lang. Kung pala yung balita mo, Yoni? Sabi mo yan? Yoni, sabi mo yung balita mo? Kahit ang binabas mo ng tangkay, tapos ito namin eh. Basta parang sa second street, kitang kaya mo lang yun, may brush yung na natin tawag. Ang bibili ka pa paano, Yoni? Ang tatlo. Karton eh. Ayun ako. China. Yan. China yan. Laway mo rin yun. Manyaman lang sigang. Ayan, manyaman lang. Panganan tuna. Yeah, very good. 357. Ayun, liwain yung vegetable. Kumakanti yan, Yoni. Keto. Kaya kumangkot. Kaya. Keto. Okay. Oo. Yung paborito ng kamunchito, Red Bull. Robert, paborito ng kamunchito, Red Bull. Mahilig sa uminom ng energy drinks eh. Red Bull ng kamunchito. Vinegar na siya na. Nagre-Red Bull si Mama Anong Chito. vinegar? Ang 129.
liter ang gatas na kaya, baka lata. Oo. Ano ka? May kompleto niya. Pagkamuga naman. Ika yung papagluto mo. May nangyayari. Ay, bala. Bala. Naging Ayan, cook si siya. Syria, si Morgan, ay si ano. Sino? Wala yung ano, no? Yung gusto niya Morgan. Kaya kung rin pasali-salitan tayo. Pala yung ano eh. Kapre yung kaya ka eh. Itong olive oil. O canola oil yun eh. Direk mana ka canola oil. Ano ba yung vegetable oil kinuha mo? Pwede sa baba. Hmm? Mas puri kang ketchup na ng Pilipinas. Ayun, Japran yata. Japra, kumuha ka Japra. So, mas spicy. Very spicy. Ano yun? Tamis ang ah. mga. UFC yan eh. Ayun, gatas ka. Yan. Ayun, gatas pala eh. Kumana ka, Kenny. Ano ko na po eh. Kay, rubber. Kukuha na ako. Ay. Ay, okay. Huwag mga kaya. Ayun. Uy, mag-iyak na naman Ano yan. siya, tayo? Ay, sorry, Nay. Mas burike yung mani. Hindi ko mani mo yan kung... Ay, hindi ng depong paso. Dapat kayo tayo. Okay, then tapos yan. Ano yung gusto mo? Yan o ito? Bukan mo itong isa. Ano ito? Ito, maniyangan. Manyaman niya ito. Mayumuyumi yan. Wala. Masarap yan. Ano yung sasalyang ko ito? Tumamiti yan. Kasi pag kasubuan ko siya, pag yung mga namin yan, kakalma. Ano yan? Oo, yun, yun. May palalaki oh. M or large. M large. Large lang ha? Large lang nila. Yan,
natin. Turkey May yan. meron ka man na 1,899. Magkano yung beto kaya yan, Johnny? Magkano yan kasi? Ang golo may kamura na Ano, butter? 429. Turkey. What about? Ay, okay. Sibas. Size nito. Size. Ang kenda kang pindalan sa bulbrit. Ini na mo. Ha? Ice spring. Ato lang safeguard pero wala itang original. Kaya ka magpila? Ini karela. Karela. Yung drinks ko etalo ka pa. Pasko, pasko. Maganda. $110 million.